Hindi lahat ng nakikita ng mata mo sa'yo. May mga bagay talaga na kahit gusto mong lapitan, hindi pwede. Siyempre, kailangan konting kibot, hugot para baon. Boyfriend thought, can I see myself? Can you look at me, please? The other side na. Oh my gosh. Can I see myself again? Can I see myself again? Can I see Tita Laika's face again? Can I see my face again? He's making fun of you. He's making fun. Can I see Tita Laika's again? Can I see myself again? Can I see Tita Laika's again? Can I see myself again? Can I see Tita Laika's again? Myself? Tita Laika's Nakakita na ba ng ganun si Christopher? Oo. Mga May sinasabay akong gano'n. kakaloka. May sinasabi si Christopher dito. Pero hindi ko na lang sasabihin for our protection. Ikaw na kasabay. Randy De La Cruz. Wait lang. Gusto mo ba sabihin ko to on air? Si Christopher sinasabi niya nakasabay niya na daw maligo si Nicole Yala. Tapos, Sabi ko, ba't maitim? bakit? Naririnig yung sinasabi ni Christopher. Sabi ni Christopher, bakit daw may... Huwag nga kayong ganyan. Sabayan natin kahit di nila naririnig game. Hello, good morning! Sa mga kabisyo natin, hatog. Hatog? Ano hatog? Hotdog. Download mo na kabisyo ang Love Radio PH para araw-araw GB good vibes dahil dito walang hate, love lang! Always your number one. SM Radio Station. Love Radio. Love lang.